Binigay na mensahe niya na binibigyan siya ng pwesto sa Arayan, sa araw ng linggo, ang araw ng Tiangki sa Arayan. Pero po ito'y tinanggihan niya. Kasi po binigyan na siya ng biyaya sa Candaba. Binigyan na siya ng biyaya sa San Luis. Ngayon po, dahil po ang kanyang paniniwala, ang kanyang pananampalataya sa Panginoon, ay pinigay niya sa kanyang puso at isipan. Bakit po tinigyan niya ang sa Arayan? Dahil po ito ay paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya sinasabi ng Panginoon, binigyan kita ng hanggang siko, huwag mo nang iparating hanggang braso. Kaya po, kung ano po ang binigay sa atin ng Panginoon, yun po ay ating pagkasyain sa ating sarili. Kaya sinasabi ng Barlaya kanina, binigyan ko kayo ng 6 na araw. Ang isang araw ay pagkaloob nyo sa ating Panginoon. Kaya po yun, ang pagsubok po na yun na binibigay sa inyo na araw ng linggo ay papalitan po ng ating Panginoon yan ng doble-doble para ang iyong sarili ay ipagkaloob mo, ang iyong puso ay bigay mo ang katapatan sa kanyang pagsunod sa kanyang mga utos. At ngayon po, bibigyan po natin ng oras